Hinuli ang isang motorista na lumabag sa checkpoint sa Dagupan City. Minura at hinamon pa raw ng suntukan ang POSO enforcer na sumita sa kanya. May exclusive report si Russell Simorio. Kasama ng pulisyang ilang kawani ng Public Order and Safety Office sa pagbabantay sa mga border checkpoints sa lungsod ng Dagupan. Pero isang traffic enforcer ang nagrereklamo matapos umano siyang awayin, pagmumurahin at hamunin pa ng suntukan ng sinitang motorista. Alas 6 ng umaga nang sitahin ng POSO enforcer ang isang garong, lula ng 4 na katao sa Bunuan border. Lumabag umano sila sa minimum health standard. Lumabas siya, aatakihin niya ako eh. 2 beses. Tapos sabi niya pa sa kasama ko na PNP, hindi ako takot sa pulis, sir, barilin mo na lang ako. Minura niya pa ako. Several times, sir. Hindi lang po 1 beses, 2 beses. Dahil sa insidente, inaresto ng pulisyang aroganteng motorista, pinakawala ng 3 sakay na pawang construction worker. Ayon sa driver ng garong, late na raw sila sa trabaho, kaya nagalit siya sa sumitang POSO enforcer. Sorry kung nagawa ko yung ganun. Kasi araw-araw kasi kami dumadaan doon. Nasita na kami kanina. Gusto ko na susuntukin ko. Hindi ko napipigil ang sarili ko sa init. Hinabol ko, suntukin ko sana. Maharap sa kaukulang kaso ang suspect. Pinayuhan ng ibang motorista na habaan ng pasensya sa mga border checkpoint para masunod ang ipinatutupad na travel guidelines. Kasama si Wilson C. Russell Simorio, Balitang Amyanan.